Kalau sweldo ka mga municipal officials sa Simirara sa Kaluyang Dragkel partner ko lang ingka partner kang kaluya partner. Okay, sige. Mga kambiyanan. Eleksyon naman istoryahan ta, puti. Kambiyanan. Tapos la eleksyon dyan. Ora mabasli, sir ko. Diyan ni si Biala, putawaan, tabli ko pagtamad na istorya lamon niya. Kung may reaksyon ka mo karon na Comment na ka mo comment na ka mo, may dyan kakata nga mula rin mo, permi, may matakdan ko no, takaan nga mati, patyala radyo mo. Wala ka simple partner, kung natakan ka pati ka partner, patyan nyo lang radyo nyo, halina nyo sa ibastas yun. Dito, radyo mandira mo mati. Radyo mandira bla. Ito mo mati. Ay, kung matawag na niya ka-tension partner, madura naman yung issue partner. Sige. Ay, tawaan tabi tamad sa tawag palagat. Budo ka kahok kung ito nga ang daik to, itur gapitik. Ano ko, kamu man gambal nga ginari channel dito dyan. Andat sa daik na nag-aagir nga tubig raw. Diyan nga magbagal baras daik raw. Ang chaniling daw, takot tayo lang lang. Abura pinaka-simple partner. Pinano mo ka rin chaniling ko ng pagkakot ka baras partner, sobra-sobra rin partner. Ang totoo naman partner, ang bakong hindi dapat pabudulan baras eh. Tuhod man. Ay, okay rin kung lagpad yung suba dyan nga prasbi ka pitik piyak tamang klapad bla. Pwede mo dyan bulan sa piyak para dito magis piyak. No, mga kabiyanan. Kaya hindi mo man kinanglan buuan sa tanga kagkunoon para dyan sa tanga magi ang tubig. Hinauna kang magbaha, kagarutak na tubig nyo na sa bako. Kung bakit ang posibilidad na partner, kung hindi na pagtawaan ng attention partner, may posibilidad gid partner, may extend gid ang tulay partner, pras kaada gid ka lauris man, tabo nga, wala gid ginakutan to partner. Dumdumabla. Yadi bago tulay jas bakong. Te karon. Kon miyad lang gani, kay miyad ang bukid madyaas, kung mag-uran ura garugho lagi tubig. Ay kon garugho lagi. Sa partner ang mga kilid-kilid na partner ubos gid na ron. Laom mo kung sa gunson katong tubig ang baha ang uran gali. Kang nabulwak to sa puno, pas may mga sagasmana ang uran nga dog bok. Lubog guro ang banwa kakulasi. Kapira rin niya nabis nga na lubog partner ang Banwa Kulasi, doon na sila na migidman partner kang suba nga halin sa bakong partner eh. Sakturan. Teritos puno sa likuan to, ura patugid ti dike. Mga pilangga nga mga tagpanamati, ti dapat masugpunan pag ito hasta gidra paraya, no? Ati sige, istoryahan taman bala karo sa ato pagpalagad. Amon ta na kadya ga istorya la kami dya, ako may sugpon, kamu sugpon na kamu ka insakto lang. Hindi ko masagig tas na ati sige. Sa piyak kabahin ng magabiyanan, istoryahan naman karon ang parte sa COVID, magabiyanan, kag sa isyo sa Department of Health. Yaran. Ay, okay. Iba na kay actress ni ni Gordon. Kung ko splice tabla dyan, kung may video clips gariti, hindi talapas splice. Ano ang bal ni mo, Senator Gordon? Ay, na pinanglan ni Duque ang saya ka actress. Say kaya test guro. Bangit. Litong na ulo na mo. Na mo partner. Raka ang overpricing sa baklan na pismas, special, PPS, ang PPS niya, bakal gobyerno niya, pero pag-abot sa mga hospital, nabligya ka sa tao. Ina-charge na. Ano lang, higit partner ang Fishmas partner, pero ito 20 city ang bilo partner. 120 ang Fish-Shield. Tayo kita mo, pro. Ang mabakal malang yun kuon, dang gin-overprice na Fish-Shield 120, daw tag 40 pesos, nakunuranti kung magambas na nga mahal na yung klase, iti. Ang gin-purchase nyo to, ang mumantong presyo kang 40 pesos. Kag may bidding na partner, pinakanaba dapat partner ka pilingan na partner eh. Apang quality, di ba? Di ka rin nakakatabo, mostly negotiated contract. Amuran. Ay, kung may blanket, authorities, na may pandemya. Na, kagtapos, bangad nga
ang kwan, ang DOH ginigisaran nagkambal kami sa doke nga ang special rest allowance baka kabihan na panagtag rin to Napatagtag na rin. tiandat sa mga kaprobinsyanan ura Dahil reklamo man ibang probinsya partner nga suno man sa mga balita partner nga wala man tatanda ka baton partner. Amuran ang balita man ka mga ibang probinsya partner. Parang gahawawaw ng mga frontliner partner. Lugya Santiki mga kabihanan rakagawawaw eh nga ura gapon ko doon kaguras ng tao ay kauna kang kananda ang nalista ng aranda pero kang nakabotol na andat nga nadura ang aranda oras na mataw ang ginpanao ko na to kung natawaan ka mo ana pa to kang December up to March nga dalang November, December, January, February, March Una nga ano ito partner, isip pag nga ito. Sana takaisip. ana pa dana pa to ana pa to kagwan Nauna ito nga ano kang pandemya. ti ura gapon matao ti koon kang nigop diyan kuno sa provincial treasurer office na ti kundog diyan gali andat iba ura pa matagtag diin naguot Amura partner ang promoktanan nga mga frontliner partner. Halos amura reklamo naman partner. Galing ti ura matatenti. Dibir gijang ka pa partner. Akin lang panumdum lang kung sa natenggan. Na kung pwede tagtag na rin ang daan na man na sa frontliner para at least magamit na naman sa dang pamilya partner. o kung si Doking ina-require kang sinit diin rin mga ngaran kag prasbi na listang antiki to nan mo antes ibadjitan niya tawaan ang antiki kang example antiki o Region 6 alin sa nasyonal pero ang Region 6 ka milyon amo jay di nagtiningab lista mong kamataho nga trawaan sa sino makabaton sa probinsya kaklan moran ang antiki ang located tanam mo jay may lista man tanam mo ti amura ang binibises kang releasing kang babaw Babaw. ang aran yung submit makabiyanan tang pamangkot kang nag-abotron ang tong aran amo blatong nakabaraton na ay karon kon isubmit ti doki rikto ang aran amo diyang nakabaton ang nakabaton tapos may validation ginimo ang sinit Ay, sinit. bisan sa kaprobinsya lang hindi lang man biyang antike no sa kaprobinsya lang ito bakit nakatanggap ito na wala sa lista ninyo ano ba ito klaseng implementasyon mayroon kayo nga alot mas doke ulo na yan si White nga Rubin Picauco good morning sir mga pinalangga ta pramati watching live from Banwa kang San Jose Buhi gapon owner mo yan oy nga puti dya kabay buhay rin dya ang akan owner to guba rin to tara imo owner dya buhi gapon na turyahan naman na karon partner ang party sa DOH nga issue ang sa COVID naman mga kabiyanan mangkot ko andot sa Afghanistan ura tao to pismas partner Ano tanda patay to partner ang COVID partner banget sa pulbura guru partner. May gira to partner. Patay kan mang COVID lagyo mang COVID partner sa gira partner. ura nat balita to sa Afghanistan nga may napatay sa COVID daw Kag Christmas kita mo social distancing pa. kita mo ay ajatan ima na ajatan partner naman kang may take over sa natabo sa Afghanistan. Nga taot na to raga Christmas na to. Kita mo to girnaaway sa santura sa Christmas. Amo gani no? Tiragya ko mangkot. Kung amigo ko mangkot tabi ming ano man may COVID na to sa Afghanistan kunura. Report Afghanistan partner patay Ura. COVID eh. Tangan ay kung treat granda to ang COVID mga kabyanan dapat in requirement anda pismas ti uragit ti tao ka pismas to di ba? Di ba social distancing?
Kita mo plano to nga kun dyan. Naging na to, mura pati mapismas to, nagsarakay bisa na plano to. Tidak ito sa Sangkapungsod, di Paula kung may COVID to partner, tanan-tanda to, ubos ito. Ubos ito bang, isa ka COVID lang victim sa nato, nga positive eh. Suro plano to, ubos ito karga na to kahawa. Wala dapat ginaisolid to. Ang mga tingrahan ko man eh. Mga kabiyanan nandun sa Afghanistan, ura tanat COVID wow. Basi may dyan man partner. Kaning tiurasang daw, kakapismas. Di vlog eh? Urang-urot na kapati partner to sa WHO partner Mulang man na lang saraga basihan sa partner. Suryahan taman ako sa ating paglagad. Tanan nga kutso-kutsos, palibot Istoryahan taman ako sa ating paglagad alas 6:30 City. Mistorya ta sa katopiko partner kag mahambal ta kurma daog ka 20 no 20 ora tinag sponsor sponsor pa kayo. Sige lang Kung sino mayak mag-sponsor mga mo ya di ko ka makabulig-bulig mo sa wara kita. 20 ka Romeng Antonios Miracle Oil mga pinalangga ang tagparmatim nagtag lang tanay maangay jagit gagamitin nyo ay lagi dyan may mga virus kaya samtang panaw ka mo butangan nyo irong nyo kang miracle oil bla daw Vicks bla kalimbawa na ay grabe antibacterial kag antiviral property na kaya mga kabyanan sintomas kang COVID bulaan na niya at plasbi gatrang kaso ka mo ga sakit tubog nyo ganing na banyusan nyo lang buol paga isabla mo amo man sintomas kay hindi nyo lang kinanglan nga laktan pang malawit kag malala lipas pirakadlaw nga manaog ang virus sa lower respiratory system nyo sa lungs bla kang kung nagabatyag temprano ang inyo upper respiratory system nga naga pangatsiren ka mo naga ubo-uboron ka mo naga sipon ka mo kasinaw naga trangkaso ka mo imni nyo lagi patay ranoy so hindi rin naman yun samtang ura pa kamot sintomas ni mas nami pa nga panaw ka mo, kapismas ka mo piyanan. Pero hindi ka mo magsunod to sa picture nga ginpakita to nga ang Delta variant kalusot by sa mga close nga mga pismas tingnan lang nyo na mo damol sa bandel barang butas o hindi taran. Dubli. Hindi nyo ginawa ka rin. Sinsingan nyo lang yung miracle oil makabulig ka mga biyanan. Pag landing kang virus patay kita nyo ang gahok gani pilas ka ayam nga gabahal sa liog butangan nyo kakayam ti do ano orang kagaw karon ti ka ayad yun no dasig gamara no kaya amo ni muon nyo managtag kami ka Romeo Antonios Miracle Oil 20 ka tao makabenepisyo lawagan na karon ni partner Bobit ang kusin o ang nagdraag ano ipamangkot ta Pabinsan. Kung dami pamangkot na pagiging partner. Dahil lang. Ang pamangkoton ta si Kwan, si Tete Conrad biyanay. Tete Conrad lang ni Konta. Si Tete Conrad. Lataan nyo, pero edad Tete Conrad. Kita asta ni kita kaya partner, dapat agante. Amoray parante ta. Pero edad ni Tete Conrado Mayo. Ang municipal administrator. Kung malante nyo, te. Tayo balare tarpulin sa sagwa. Pira edad ni Te Conrad Mayom na si Administrator. Amora karon ng aton ni pamangkot mga kabyanan sa aton ng pangalagad pero hindi mo mag-text. Pero pwede sa na ka-text ka dyan. Partner? Dahil lang. Agar na brobay. Sige. Malawa ko na yung sponsor ko Kung magbakal ka mo kabisikleta, agtok mo to sa ilas bike shop po. Sa barangay, lamputan ng mga nami, bisikleta dato. Nagkuon kilala ko to mangumpra ko no kung mabisikleta sa ilas bike shop. Kay baligya naman kurus manuwag patnungon. Si Bansa Muldi Damas Gaymaw man sa aton nga pagpangalagad ang Julius Paint Trading kung magbakal kamo kapinta mga kabiyanan agtok mo sa Julius Paint Trading
nami ang pintada dyan sa may sentro sur kula si antike kag ginatimpla mi ko Julius bulan na ginang kolor plus bi kon pink color nyo ibul na gid timplahan na gid madya sa tana sa tintin color na sige amo man ang Signrace Advertising Incorporated kung magpa-print mo t-shirt nyo no plus bi kadlaw mapaprint ka t-shirt nga Romeng Antonio kag Bobit Maayo Fans Club de mga abyanan diyan kamugit pa-print sa may Signrace Advertising sa sunod bala mangita taliyo mangita ta t-shirt kag ipa-print May mo ka fans club ta. may mo ta ka fans club ta ano ibutang ta Kotsodera Fans Club kung mayad ka mag kutso-kutso kag Pwede ka kintra. kag magsugid kag balita natin no subject sa follow up man nan mo kung pisa just kutso-kutso istorya man mo nga balita ya ha mga kabyanan pero kita na ma-verify na pwede ka kainta ma-print kami ka t-shirts na kadlaw kung magraka kwarta naman mga kabyanan sino dyan ma-donate ka t-shirt kami lang bahala sa printing plus may example Bongko Fans Club diba Bongko Fans Club tapos sa tumangnan Kapian Talakayan Chismisan Serbisyo Publiko Kapian Program muya tapos sa likod na sponsored by Bongo Ngayuan na kay Kapupok. na amura mga kabayanan at sa Signrace na ginapaprint tanan nga printing materials no kag gaymaw man ang RL Cycle Parts kahapon to motor ko nga badyato dito kung pislan kadina ko pinyon kag sprocket di mayad laga na ora ar lumpat-lumpat ng kadina original ang mga spare parts sa RL Cycle Parts sa Sentro Sur okay kung mamakal kamo agto naman kamo sa Omni kang construction materials kag hardware items rigyan gi kamo pamakal mga kaabyanan sa Signrace sa Omni no sa Omni okay gay mamas pagpalagad ta ang diyang tumandak marketing ang tumandak marketing na pahamtang dia rigyan sa Sentro Norte Mr. and Mrs. Lonibic Picasso amo ang tag-iya sa kang tumandak marketing tanan nga machineries generators diyan mabakal no mga gamit sa panguma kag pangisda rigyan gid mabakal sa tumandak marketing kamustahon tang STL sino nagpasulod kay STL Santike kaya naman kot si Lorin Ligardas meeting kay ETF ng ara ora rin tinang ako sino nagpasulod kay STL Santike ay nako nagsulod lang sa kang ana ra guro do COVID lang nga sulod sa border nga hindi mo makita storyahan taman ako sa atin nga pagpangalagad ati partner ano na yung unahan nga topiko unahan tayo si istorya dyan ura ko malabot ang legal officer ka di LJ jark na ka ng number din taok na ka ni partner Johnny Diaz migo ta sa Iloilo Media ura ko ba matiksi mga direktal ako tawag mga kabyanan kay kato na sabat kang imaw na naga-meeting pa si sir na ma-callback lang kami sir hatan partner without any malice no sadyang ginatlakay ta mga kabyanan ura ti Malaysia kay man ang atin na tan-out na nga
ang mayad kag effective nga panggobyerno, di ba? Karagdan kang kulasi partner ang Oo. ginatalakay partner. Oh. Ay, ti kung ikaw man bi example si nung Boy Ala Alarcon, ano ang status ni Boy Ala Alarcon? No? Ano ang status kang nabakantihan nga sang ka posisyon nga kulang nga ginbakit ni Boy Ala Alarcon pamangkot mapilapan balara or hindi, no? Mga kabyanan, permanente bla pwede mapilapan raw kung hindi. Kung magambag kita nga hindi pwede pilapan, tisyo doon hay balikan ni Alarcon. Bangod nga si Alarcon pwede man halin sa gin assume na hiti pwede magbalik man sirko. Sarara partner. Mura gani dapat partner, no? Sa sobra-sobra sa tuig doon partner. Kung hindi rin man dapat magbalik si Hirko partner, maski nag-resign na kita na partner, pibol din ang banwa kang kulasi partner. Kung ginabalikid na partner ang banwa kang kulasi, simple lang na partner eh. Ma-resign na ng kawit partner, ipansindi man sa tao nga may hindi na ka kabalik. Bagay nga may napatiyag ka o kung anong sitwasyon partner sa lugar nga kung saan ka nag-agto partner. Ang kuonanda dapat kuno may mag-file kang reklamo kag petisyon sa korte, no? Tigaring amo man gyapon para makaangkang nga president. Ano abi kung install nyo na lang si Kwan? Testingin nyo bla. Install na lang, no? Install na lang dyan sa posisyon nga vice mayor si Ala Asprofreds. Kundi amor ndang adapta. Meaning daw ra amor na ginentertinar si Erko. Okay. Kundi mabakit permanently ang bailang ko nag-violate year. No? Ang punto tamo diay. Kung install mo ron si Alarcon, no? Di may fax sa mo na kaptan, ti ura si Erko, hindi mo man makita. Di ba? Mareklamo lang ka rin kung magawa ang itsura na kag lawas na. Di ba? Oh. Di ko ma-install mo siya Alarcon, kundi mabakantihan ang sambilog nga isbe. Di kundi pilapan mo to, mga kabyanan. Amor lang birang imuunta, and let Herco mag-question. Saktura partner. Di ba? Tauan, tanat ng tauan ka burden of proof. Nga i-prove na tanag iapon vice mayor. Hindi ba? Siguro kung amuray mo, hindi ko mag-question si Herco. Una-una, dito tana sa abroad mo. Hindi ba? Kung amor lang rin mo onyo, sang saang tuyo magpungko, amo pa ang mag-question. Papungkoon nyo si Alarcon, vice mayor, tapos pilapan ang Ang bakante nga. ang bakante. Imuon nyo permanently. Mailang kung nag-violate mo kalayi, kung may magkaso, giman sorry, si Serco, di mo unta lamang nga presidente. Buhay Diba? niya po si Oo. partner. Oo. Eh. Kung ako, amor lang rin mo untay. Ang punto para hindi mahampar ang public service kay hindi tatanmaan, hindi takasertin kung mabalik Serco, kundi Hindi. Wala kay kasiguruhan partner mo kung bangad nga guro maskin sulat lang may partner nga nagpabilin dyan sa may council may partner nagpadala nga mo kaya nag-schedule nga mabalik ko sa muyat anti-seleksyon o kung ano daw rin partner ki anong partner mong pa-dum partner kung ano ang sitwasyon na rin partner. Now, kung ako takon imuan di ka sa kunyang bayan ka desisyon, buto-butuhan ta. We will install based on the resolution. Sponsored ni example, imuan nyo Amo lang din na partner ang pinakadasig nga decision partner. Total sa mapile ka kay Herco against Herco partner. Decision partner. Budlay nga Serco kani wara tana pa mga kabyanan. Amo yung mga kabyanan no. Ikaw pa mapile ka karso kay Herco nga wara man tana kay manaan mo nga wara tana kag nag-awol, di ba? Yeah. So ikaw pa daw ikaw pablang nag-file ma-provide kang burden of proof
nga hindi tana pagdeklarahan ren nga vice mayor sa matuod nga ura argumentana. Di ba? Ano bi kung tana tawaan nyo ka burden of proof. Install nyo si Alarcon full-fledged vice mayor. Kapag ka ko na sagutan na. Kag pilapin nyo ang bakanti ni Alarcon. Kundi ito sa abroad sa Amerika, sir ko. Kundi kung mamanaan na riya, kanta kundi magkaras-karas mauli. I-question na. Matapos lang guro ang term na, hindi na dyan madesidiran. Hindi right. Amungon tablis kadang tang sitwasyon. Kita pat na mabudlayan nga tandar ni nag-violate. Kung ako lang betanar na violate, ikaw pa ma-provide ka burden of proof. I-question nun. Ang legality, andot wara tana. Manantar gani nga from the very beginning nga ang wara na pag-attend rin kag hindi makita ang bagkanti documented kag officially rendered nga resignation, wara na ginimo ang nagpanaw pagwa sa pungsod. Kita tanan mapabudlay kag kulingan nga mag-file kag deklarahan nga wala awol tana. Tanar gani wala. Kita mo kag gani ang ebidensya. Ikaw pa matukad sa tulok ladon. Mura gani partner, dapat no tawaan man yung ka-tension partner para nga ang banwa magkakulasi partner sa bangod sa pandemya kay partner, no? Mas bintaha partner nga may dugang-dugang nga mag-eksakto partner ang mga SB partner sa konseho partner. Ang atan niya punto mo ya partner Bobita. Okay lari akon ang tanan-tanan nga mga gina-aprobahan sa Sangguniang Bayan. Naga-require lang kang Maskin incomplete ang partner, ang SB partner, okay lang ran. Naga-require lang kang simple majority. Simple majority. Maka-constitute kiniti mo ka simple majority nga magboto lapat mo. Apat, basta nga present, may present lang. Basta importante makakorom lang mo. Korom lang. Kag madayot, basta makakorom lang mo kag madayon ang sesyon. Bisan tatlo lat na niya karang majority maglutuhay rak do binag-abstain. May ma-consummate yapon ang transaksyon, simple majority laran. Ano abi karon ko naga-require ka 2/3 number of votes. Di ba? Amor is abla nga presby kon sin manamo hindi manigar sa Sangguniang Bayan, may mga grupo hay tanan ran. May mga position ni partner. Hindi ka manigar partner. Kinanglan ra kag tatang grupo hindi sandak porma kara kon may number kita mo amo kay kung ikaw naman may plano nga paimprobahan, example ang banwa mo, malon ikaw ka 100 milyones. Ay panamihan mo gid biyang public market. Miyan tanang klase, bisan nura naglong ginamit ang public market yan. Di kunura kamo ti 2/3 number of votes kay pito lang mo. Hindi timugid kalon. Sarara partner. Kapin pa may apat ang posisyon. Tapos di partner, amo gid na nang pinakasakit. Ganda gani partner, watilik ti isalon ang banwa kang kulasi partner. Tamo ra nga pag-aay gid. Hasta palang nga pag-aon mo hasta sa kasiyam nga numero kang dapat magaboto pag-aon mo. Tereken mo gid nga dapat may number ka gid. Di indit na mahimo jaryahay. Una-una, sarang mo mapuga, garing hindi mo mapuga, daw pras pala kayo kanat squeeze water from stones. Ay hindi gani masolbar problema nga ran. Hindi bla? Example, mintra ba nawa ka kulase? Mangkoton ko DLG, mangkoton ko sino dyan nga abogado. Sa loan agreement. May darwa lang ko posisyon, iti si Hammer dyan sanda. Pito ang regular member. Ang darwa. Darwa ko ni si Ham, even number. Even ra ha. Darwa ang hindi lang salon. Uratan na tara kundi nga politika nabilong diin nga partido. Hindi ta pagintentaran ng politika. Darwabi. Baw madayon radto kun may sambilog raad. Although ra taman tumaman kuno mabuto man to hindi pabor. Kanti paano manan kung magbuto man to pabor kun ura gani. Di bla dapat papilapan gid. Ay te kun ang turak mo mapuner ay bangat sa pronouncement da publicly nga hindi senda. Ay mo dyan, daura bitrason nga mo dyan, basta ka malapag lang. Di karon, bangad ura mapilapi, ang buto nga daad mamanan mo nga, kung ano mangin butuhon na either hindi man o kung magpabor pa, hindi matabo, why kulang? Kulang. Kung may darwa na malabag, pito ang
mabuto. Ito lang. Te, nag-require ang loan Kawalo. agreement. Kawalo. Kang 2/3 number of votes. Te, paano mag 2/3 ang 7? Hay 8 ang required 2/3. Kaya gina-determine ang pagbual kang percentage ka 2/3. Ang 2/3 is being determined sa total number of all the members. Te, ang membro kang sangunyan bayan is 11 na tanan including the vice mayor. Sa pag-determine kang 2/3, 11 ang basihan mo sa pagbual kang percentage kang 2/3. Ay ang nabutang dyan sa local government code, no? 2/3 of all the members, meaning including the vice mayor. Ganinti, ang 2/3 bisan hindi magbuto ang vice mayor, kapin pa kunura titay, ma-determine mo man yapon bisan regular member lang mabuto. Hay ang vice mayor tana, tiebreaker naman tana. Breaker naman. Oo. partner ang, No, tiebreaker. Di karon kun pito lang mabuto. Ha? Bow. Amo gid ang maturak nyo nga problema. Ura mo mapilapi ang sara. Malay mo kung mabuto to pabor, kundi makalonra ng banwa. Example ra. Na? Example naman. Ti amura nga dapat hindi pagkulangan ra kay ang komposisyon na ordinary sandig sa local government code 8 plus 2 nga ex officio. sir. Oh. Ang problema ta na karon kalayi targyas pungsod Pilipinas. No? Mga kabyanan. Kung nakita nga problema nga parehas ka dya, ang mapile, kinanglan mo kuno nga may somebody mapile, tiyang mostly ang naga-file karang interesado sa posisyon. Plus ka number 9. Number 9. Oh. O kung ang magasaka number 1. Number 1. Ang vice mayor. Ang garing ergas klase ora, ti nobody is interested. Now, because nobody is interested, magapabili na lang balaayhan ng ura solusyon. Diyan mo niya kung mangkot mo. Ano ang remedy ka gobernador? Diyan dapat may muan tanak layi niya. Di ba? Or, ha? Pwede gani ko kung ako congressman, himuan ko kalayi nga ti. Kung amo bidya may situation, pero siya nga mo'y klawid, nagwa biyang sang kataho. Mga kabyanan sa pungsod. Although nga bagkan ti patay pa. Ura ka balik. Ura lang kabalik. Intensyon Ay may himuan mo dyan kami Diyos kung manaan mo nga patay mo. Oh. Limat na. Oh, urat bulimaran. Bisan sa amo kanyang cases, pwede mo ang kulay nga pwede matabo ang pag-install permanently sa ginbayaan nga posisyon. Kung ang ana pagbalik, uncertain. Magkasiguruhan. Ora siguruhan. Kag ang paghalinaw, ora naglisensya. Kag ang pagbalik na ora man kasiguruhan. Oh, kag kung gusto nun na pwede na question nun. Tana ma-prove nga tana gyapon vice mayor kag sudoon na i-prove na nga ora tanad na violate nga layi. Amo na lang preparasyon rin kang mga isbe nga ang ebidensya mananda nga ora ka na rin ga sesyon sa silid kang ang mga present na partner. Oh. Nga awol dahil amo rin tanda amo rin tanda i-dipinsa nanda partner kung na-desisyon na partner nga install binanda si ang number 1 nga SB partner. Kundi ora ti problemahon tara banwa sa gasto ang makabenepisyo ng mga tao. Hay kaluluoy tara banwa ang kaghambalon pikaw ginihikot na ray gusto na mag-vice mayor, ginihikot na ray gusto na mag-SB, di ba? Sakto ra. Kag magastuhan pasanda. Pero kung buhay decision partner gapon. pero kung i-apply lang immediately nga mo amura after 3 bisan na 60 days na ako nagwa ng sponsor ura tinagbalik ura man tilayin nga cover diya krang magwa ka sponsor 60 days may lead pikaw nga pwede sakyan ura man ura kay partner. Dapat may layi ganit na specific nga kung magwa ka sponsor dapat nakabalik layon May ka partner eh. Oo. For 15 days na gid ang magwa ka sa pungsod ka Pilipinas, at least digyan raman ang mga automatic awol ka buro partner din ra kung isip-sipon ta partner. na kundi ma-apply normally mag-isod lang ang proseso bisan ura tinagapile di ba? Ti ura nobody nga magasto amura adya ganing problema kita mo nga ura manan mo ron nga ura dyan nagguwa
hindi mo pa ma-install ang nabilin niya, matadlang ang proseso dyan, hindi mo man mahimuan, bangad nga, kung gusto mo questionon, ikaw pa Gasto. gasto. Kami abogado. Oo. Nga guro, bilis ka doon na sitwasyon. Ang tong nag-violate, tana ma-prove kang burden of proof. Nga tana kaya pon. Yapon na. Kagura tigin violate. Ang panganaw na. Terken takon may matao pamagwa. Ay banga dura tilaye, terkara ginabuso lang. Di ba? Na, amo. Naka-employ ang partner ko matabo partner ang banwa kang kulasi partner. Oo. Kay SB hipon niya, good morning sir, yan sa San Jose. Miyad tanang San Jose dyan, ang anda ba is mayor dyan, ura nagwa kag, ura nagbalik. Amot na dyan SB, aman bis mayor dyan, buway rin nagwa, ura nagbalik. Bye din rin. Na, di ko ni kaluluoy tanang kulasi, kanya magamuamo, kanya mga kabiyanan. Ura matatanti malisyar, kanya natlakay ta. Hangatan tarak, ang epekto nga panggobyerno kag delivery of services ma-maximize ta kung kompleto ang komposisyon kang sanggunyan bayan rigya sa banwa kang kulasi mga kabyanan. Amo yang gusto ta malapot ang DILG legal officer agad maman-an ta ka pamangkot tanan mga medios posibles. Kay siguro pwede man Madam Secretary Blanca SB abi padara kasulat para ma-record ta officially. Email sa Halandoni, 3 bisis. Para may record dyan nga tiginhimo nyo. May mo partner, may layik bay. Nga kung ikaw isbi, nga ura nag-attend, nga dyan lakaw sa palibot, kung may importante nga mga bagay nga ginatalakay ang sanggon yan, kag kinanglanan ang presensya, kag numero, pwede timong padakap partner, Vice Mayor. Pwede timong takot. Kung dyan ang manti mo, wala ka nag-leave, wala ka nag-absent lang ang temporaryo pang absent partner lang daw, wala lang, tamad lang ka mga tin. Pwede ka naman partner, tawaan ka atensyon nga dakpon ka ipatin ng partner. Pero wala ganit, dyan gina-apply, pero may dyan rin mga kabyanan. Di, may layi ganing nga maamog, yeah. Kung sakto pero partner, no? Kung sa bagay partner, may sekretarya man partner ang Vice Mayor. Sarara guro partner, no? Ipadara na ng boss to partner. Kung ano blato, mabalik pa kung sara tanak rakamaan partner kang halos guro partner nga mga sitwasyon dito partner. Pero galing partner, sarama na nga partner kung ikaw sekretarya. Hindi, ano kung ano lang imong imbugalan partner. Ay kung naling online Vice Mayor, kag bulain-bulaan yung sekretarya partner. Sarama na partner, kasi pinsan mo. Ang sarapa partner, ang sekretary gitna kasanggon yan. Ang pamangkot ko, may nakaptan ka mo dyan nga official record, papel, nga nag-live ta na, ora? Nag-exert ka mo kay effort nga i-daraan ta na sulat, kag may return card. Nga within this mo yan, kung hindi na mabalik. Nga ginkuryo nyo, ora? Dapat mo. Ora, guro ka mo dyan, kray. Kag bangad na exhaust nyo rin dyan locally, ang inyo dapat timuon, nakaangkan ka mo kang query sa may Bureau of Immigration to confirm kag magpadara balik sulat kag confirmation ng Bureau of Immigration sa pamangkot nyo kung nagwa giman sirko, may dyan ka mo, ora? Hura mong nag-initiate kang first move dyan ng SB Secretary. Ano kaptan nyo dyan, ora? Ora, masita. Dapat obra mo dyan. Di ba? Kung nura kaukmaan pa karubrahan mo, tudluan tikaw, imo kamubtlad officially, send ikaw communication, kung diin mo pwede ipadara para may official dyan nga balik ni mo, kag makaptan ka mo dyan sa Sangguniang Bayan, nga papel, nga na-exhaust nyo ang tanan nga communication, kag ura ti feedback. Kag ipasubmit sa Sangguniang Bayan na kung ano desisyon sa bayan. Ako, kunikurok ako, isbiyan, i-deklarar ko takon mo, mimo, solusyon, declare makbiyanan si Herko nga awol. And, ngita, takabugado ko na kung paano ko imuon solusyon ko. Kag pabuto-butuhan majority, balar ko no, tanan kaming priso. Total marisgo kam lang. Di ba? Ganiti may ibang SB member. Hagin partner. Iti ko na, grupo, magbay na.
Yung isa, Anong partner? may mga- Grupo mo ba yan? ano po man ba? Hindi. Amo rambalan na ko no, amo ginambalan ako no gatilingam sa nga grupo ba yata. Pero kung tanda lang sa ratuon no. Amo ramla, mga gabianan. Galing ti ang punto hindi mo talag sa grupo. Ay karon kun ang grupo nyo diyan sa plano nga magkooperar sa banwa. Kagura ang sarap ninyo. Nakabenepisyo ang ambal nyo nga grupo ba? Kung kayo magsaysay ba partner ka una. Loyalty to my party ins, bay. When loyalty to my to my people begins. Begins. Oh. Ano pa mabigin sila partner tayo loyalty sa people partner? Di ba? Dapat loyalty to the parties ends. Tapos ito na to tapos yung lain na serbisyo publiko rin natin kaya kang banwa kang klase. Ora atan tanang ora kita sa ora tatang intras putika ko ni yung number 9 kita kaya. Ora matag istorya. Ora matag istorya siya narkon naken ka gamuya. Kasi may dubig wala Ora kitla. Mangko tayo stuming to kitaik me. Orang nigmitaik. Di amo ta punto ang karaydan kang banwa kang klase kun ano may adyak nga himuon para magkumpleto man ang konsiyo. Hay kon matabo kag kay kon may pag-aayran ka numero dia kag daw biri crucial ginangaway sa kunyan bayan. Ati sagapay gid membro. Guro partner ano partner man mapunaan gid guro nanda partner kun kinanglanan gid number 9 partner nga magkumpleto partner kun nag pares-parehas partner ang pag-aay partner sa partner. May text dia mga ulol kuno kami. Kaya ano yung mga punto ako? Gistoryata mo dyan ka gina-exhaust naman ka ginanami dyan nga man diskasyon nga daw abogado. Di mo talain tanay mo pinsar. Matig lang ang aman ang punto kung para takani mo nga eksakto lang tigna ubra ka sang ka politiko nga pagdaog mo ikaw naglansar ka USB nga nagambal ka mo krak naman pagdaog mo panaw mo ay, ano timo klaseng leader ka na ba? Ano daw Afghanistan timo ka, sa Afghanistan to ay diyan ng leader. Agaw ka Taliban. Nyari tayo klase, wala ka pangagaw. Amo, sino ba maski mag sa ka bulan, dala ka bulan ni sigapon ng gawin. Pero ang balan mo leader ba ikaw? Ang balan mo taman nga ulol lay. Discuss mo timo namon niya. Hindi mo punto nga malam tamo na mo karaman. Diyan numero na. Diyan sigapan na numero na tawgan ko bla karon ay hindi man magsabat. Nga mga kabiyanan. Diyan nga aten punto sige. Sugot. Ura na intindihi ko diyan kung ano ginapangambal to kay na. Magmapadara ka natin sulat partner, may kung sa bagay partner, may sekretarya man na partner, ang vice mayor nga personal na nga sekretarya partner, magpadara ka natin niya kung amura ba siya natin, ipasahan natin. Nga hasta sa 2021 patanan ng balik, at least maman ay kapumuluyo kang kulasi, nung mas nagpabor ka niya kay Erko partner, mga ay nangalangin ba nito tana, wala takamaan, nung ma-resign na ng partner, halimbawa, useless naman partner daw, at sansar man magbalik. Kung ikaw, sir ko, kung nakita mo lang daw useless man lang rin, kag daw, nakita mo nga daw, ang imo uncertain nga desisyon daw hindi rin makabulig pa sa mayan kapag gobyernos klase, render na lang ikaw ka resignation mo. Resignation ka ti ang sildo mo partner, yung rara makagurot ti sildo ka partner, iti ang sildo mo partner. Saan ka alangan ti mo mabuhay ka partner? Wala mo lang punto niya, gram mong useless na gidman mong, dayawan ka pa katao. Nga unang abis niyang gram ang paglantaw katao ka mo, nga banwa sa kang kulasi ang ginalantaw mo, maskin kung nura ka kadumdum sa silid kang sugar ng tuwig partner, di kaya dumduman may tinapanong sa kanginan partner. May issue pa ni Sara, siguro, wala na ma-renounce ang dual citizenship na. Una-una, lagi-lagi nakagawa eh. Diba? Kaya kung Filipino, timo nga Citizenship. Citizen lang. Kag opisyal ka, kinanglan mo mga document, tanara mong nga magwa ka, badlay. Siguro, gingamit na dual citizenship na.
Dati, siyempre, hindi man na ma-check na kung vice mayor ka sa Kabanwa, lagi. Gamitan mo lang dual citizenship mo, makagwa ti mo dayon mo. So, amo para sa kaisyo, kay dapat antes ka magpadlagan sa sa politika, i-renounce mo ang sangka citizen mo. Amo ra ka to nangin isyo man kang time ko una nga daw nagbadagan si Herco Vice Mayor mo bunggo sa bunggo kay former Mayor Joel. May issue ko na about finalize na ni kasok to eh. Amay ko na desisyonan to. Siguro ura gyapon ma-resolve yung problema about sa citizenship na. Amo ka na partner no, pero pinakasimple lang kita partner. Dumduman mo partner ang mayor kang Iloilo nga daw na involved sa drugs to. Di nagpapanaw to sa ibang nasyon partner. Tumatik na to partner na dito anay live ito anay una gini muna kauri. Si Mabilog. Si Mabilog kauri nagpalot na to kang resignation na por delikadisa lang kita partner. Dayawon ka pura ka tao partner kang sa sulod no. Imaginable gabakit mong political career partner. Bilog bing pagsantuig partner, imaginable ang tao nga kinanglan ka serbisyo mo partner, madura rin partner guro ang kumpiyansa partner no sa amor nga sitwasyon nga timo mo ay isipon lang gani pinakasimple kay Afghanistan ay ginbiyaan ka Afghanistan nga leader ang banwa kang ang bungsod kang pagdistante sino mabulig na ka partner ura rin no tamaan ka rayo partner nga sitwasyon partner. Una-una mga kabiyanan, hindi timo pwede ka tiner sa Amerika kung bagang timo ti US citizen. Yan sa tuwid? Ano, mayroon mong ang tinti, tago ka to. Ang term na karan, visiting, lang kao to, ang visitor lang kao to. Or tourist. Tourist, sa tourist. Di sa tuwid ron, matiner ka to, i-deport na timo. Deport lang timo, amuran saan ka punto, partner. May sarapan nga silip, jakja. Basi sarang dya maimuan kang disqualification pag ani kung may magpailang ang dual citizenship na posible nga kang nagpa-elekta na kag hasta nga na-elekta na vice mayor sa klase ura dual citizen gyapon ta kang US citizen man gyapon at the same time. Pilipino kag US citizen. Agyan na lang simple partner. Kung obrahan ka partner no kang consumer partner no ra mataten kun nga para mara maten tayo punto lang yan natin partner skiltib lang natin sa namanaan. Pwede guro partner kung isip-sipon mo partner pailan kang diyan kang SB pasa dato sa kung sa dinda pasa no ipa-deport partner pabalikan niya sa klase kung di na mag-resign di ba? Jati mo may obligasyon ka diya biyaan mo tamon niya. Kulang kami diya. Deport niyo may proseso man sara. May proseso sa partner nga ang disciplining authority kang any members kang Sanggunian including the vice mayor is the Sanggunian Panalawigan. So pailin yung kaso sa Sanggunian Panalawigan kag magbutisyon kang hangbuto kang Sanggunian Panalawigan. Ang buto sa Sanggunian Panalawigan nga i-disqualify ta na bastante rin nga reason nga may install si Boy Alarcon. Ang pamangkot naman ti mabugal mo majority of Sanggunian Panalawigan votes no mga kabiyanan. So, amo diyang kung ako takon nga, pailan ko Sanggunian Panlawigan kang kaso mo. Ay ti, ang Sanggunian Panlawigan may power to suspend. Kag magdisiplina kang ini member kang Sanggunian Bayan. Ti ura na natabo mga kabiyanan. Ti, ura ganit interesado. Iti, kuon bla nga, grupo ba? Siguro partner na may nagambal man sakto malapit, may nagambal man nga sa lamang kita. Pero ang punto diyan karan ina-explain naman kaninyo sa pumuluyo kang banwa kang kulasi. Sobra sang tuig rin ang bago na talakay ang issue. Bukit ko niya nga may mga personal interest niya kaya kundi nga ang punto naman niya kaya nga magkumpleto ang SB kang kulasi. Wala kami ti ibang intensyon niya kaya nga gabuan sirko kung ano ti ang pagguba na kundi sa nang kaugalingan na mismo kat kun nga kami na nagguba ka na sa lamon programa kundi ang amon ginatalakay lang ang tamatuuran lang gidya kag ang kung ano ang dapat natin imuon para nga opinion naman na pwede magamo ka text kanyang opinion nga mabalik ta na pwede magamo ka text na mabalik ta sa naman ti mabaton man naman na ti
Sino ninyok man mabalik na? Ay, para plato naman sa sunod naman nga. Sunod bla, sunod naman sa badoy, may premyo ta. Sano mabalik sir ko? O, kung sino krata, may premyo sang kagalon. Kalowel. Siguro, ang madaag, ikijang kamahan mo. Pero, hamon niya ura na tamon ti intensyon niya nga pabor tamon kay Boy Alarcon na. Ura tamon ti intensyon nga magpabor niya kay Boy Domingue. Oo. Ura man tamon ti intensyon nga nag-imo kami ka senaryo nga daad nagpinsar tao sa kulase nga ginbuto nyok to si Wakoy. Ura tamon ti intensyon mo amo kran. Nagahambala kami based lang sa realidad lang ang sitwasyon sa kadya. Ano sitwasyon kadya? Tituon man. Ura sa base mayor, sobra sa tuig doon. Ura tilib, nag-awol. Kaya ano rin yung karang sayod? Ha? Bisan kamo, guro mambal nga ay tituon, no? Ano ira? Sa nag-texto nga awol kami, ano to ang punto mo? I-cite ang punto nyo ka naman. Nga balan mo kami nga ulol bi. I-cite bi. Ano? Ulol? Ano ta na sudo nga ulol? Partner? Ay, Tagalog na ba yung partner? Ulol. Do may pakyo pa mo. Hindi, sino nakaintindi ka ulol chat be. Ano ulol man? Wala taong kinsindiran, mga react lang ni kami nga do sayid meaning na bruti. Ura mi kinsindi kung anong ulol. Siguro linsindihan natinsindihan na dyan at nag-text na. Siguro isarata na kanangin ulol rin. Daw maghambal ka na daw. Kamaan ko anong meaning ka ulol. Ura tamang kinsindi. Anong ulol eh? Gari-ak lang kami, do kasayad lang nga na meaning. Let me pack you. Ay daw naman, ko lang kung mabata. Ulol! Ura ko kinsindi. Siguro nag-text dyan insindihan na ang kung anong meaning ka ulol. Kag banga din sindihan nga kung anong meaning ka ulol, siguro nangin ulol na tanay. Ay, nako. Baliktag ni mo, imo hambangan. Mga kamihanan, sige, pero may nagkuon, kaya nga, ay, nako na mo lang may tabo na, ginpadaag lang naman ko, naktos wako, imiyad pa na. Mga kamihanan, panad ay nagpungkor kay Manto Sir ko, pabungkuon tarad si Boy Ala, kag pasakaan si Boy Doming. Di ba? Ba, ura na tingin taos Doming naman na, bisan pamahaw niya, ura tingin taos si Doming, hindi niya. Wala ka na, punto lang ka naman niya sa sitwasyon ka dyan, kagatabutis ba no, kang kulasi. Hindi man ka mo ka-comment dyan kung ano ang inyong mga question, basahin naman niya sa kanginan. Gali. Aminin kang kwan. Kang ulol, umang. Sundon tambal ni Cordon to para sa ginambal na kay Doke nga mapawidalam mo sa psychiatric test. Yung Tagalog na partner pa, Ha? Yung Tagalog na. Ay, ang ulol galera, umang gali mga kabiyanan nga tagparamati. Tambay sa nag-text kag sa kanatan nga hambal diyan nga nakadiscuss ng mga mamoy bagay. Bay sinuong natin umang. Anan mo partner ko na ko si Herco. May sign ka. Marisign. Pabor hindi pa magaba ng political career partner. Daw kin panumdum naman nga plangga naman banawa kang kulasi partner. Ma-resign ako for the sake of delikadisa. Delikadisa. Ngayon, sang sa ipresyo ako nga ako gyapon vice mayor sa Kulasi, nga daw beken daw wara man gyapon ti vice mayor considering nga ang imo physically present so ay man niya. Ha? Mga pinalangga at permati na amoran. Ha? Kita mo may mga ginikanan kami kita nga kung paano mga bata na to. Kinanglan ni siya kagay kuni ka magtuwa man anaman kundiin ka man anaman kundiin ka. Ti sa simple lang ni banwa nga amo-amo karang sitwasyon. Ang mga ginikanan kang mabata kinanglan ni sugid sa ginikanan kundi magtuwa agad nga kun oras bla may mirin siya maman-an mo. Kaga kinanglan text kagid ko lang oras ka muli kinangaman na may layi kani nga verbal lang. Alas 6 uli karan ha. Ti anat na to, pirmi extended Pag na. ka uli partner sa alas 6 may penalty ka partner. Jam Bornal.
Uli man lang bata, ti amo na rules mo. Kag gini kanan, ti may rules gani sa balay. Sa banwat na, urat ti rules. Ti kami ulol. Na, ora tamon with malice towards na kwandat natlakay naman niya. Gusto naman man ang, ora kami ti ibang intensyon, ang manami nga delivery kang serbisyo sa kulasi, amo ang labing una sa tanan. Daw ka pang panyata partner. Wala may isbita? Ti sige. Hindi man ta may isbit. Oras ta mga binan na partner, alas 7:22 mo. Kada asig ka time ta ba? Di ma-promote anay partner? Hindi lawagan na rin partner din mga partner. Ha? Ano galing? Ha? Mga sponsor. Sige. Lawagan tang mga sponsor. Ti sige. 20 anay mga kabiyanan ang 20 ang tawag-tag naman kadya ha. Na may gatik sa partner raw. Negative, puro pasala. Ha? So sala? Ora sala. Ati sige Facebook live ko. Mga kabiyanan. Kasi kung makomentar partner. Ha? Napanawagan. Kasi makomentar. Ati sige. Tawagan mo karon uman tabtan ikaw. Isa sa mga tinion sa mga nanay. Amo man ini ang tion nga madamo challenges labi na ang first baby. Isa sa mga importante nga role sa nanay amo nga amigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner isang nga makabuli kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglanon ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit yung mga butang kag kung nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops. Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom, kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby partner. Ihatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops. Ara lang sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Pinili ko ang Life Extension Vitamin D3 dahil ito ay isang standalone D3 na puro, potent at dekalidad. Ito din ay 100% gawa sa United States, the Life Extension Foundation, na may solid track record and credibility since 1980 and has been awarded by ConsumerLove.com as one of the most top-rated vitamin D3 brands in the US. So why choose suboptimal? Choose the best. Choose Life Extension Vitamin Number one trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension.
dapat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan, yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pagkasenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply di dyan sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hilari's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies di dyan sa probinsya kang Antique. Okay, balik ta sa atin nga pagpangalagad mga kabyanan. Partner bubit, darwahan ta pamangkot tagoro, no? Darwahan daw, hindi ka lang partner. Darwahan ta pamangkot ta. Pira edad ni Tekundrad nga maayo, tapos kag pira edad ni Kwan? Ni sino? May kapukpuk na. Darwasan na, kaya sige. bangkuton tas kap lagi kung pira edad na be. Ha? Ang kutato na isikap pa kung pira edad na. Mga kabyanan, diyata mamanaan man karon kung sinuok nanda malam ni Tekundrad mo. Pero gurang-gurang gurut na si Tekundrad kumpara kay Kap Pukpok, no? Ha? Pas-pasan niya si Tsura partner. Oh. Kabataan ka si administrator partner eh. Gabataan? Kabataan ka. Sama kompetensya kay Ha? Sasyo partner. Gabataan si Tekundrad? Gali. Tingala kuman nga daw pasik pirmi. May dyan na sabat si Kap Pukpok kung pira edad na. Wala pa. Latin tanay. Ako mag-start ka ron, kaulang kay by text. Karol, text ka mo berbuhay kay imong Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo diyang kapsula nga angay kaninyo kay immune system booster gid. Kag kung amo jim yung tanan nga sobra sa lawas ginabuhinan, mga toxic ra mo para magnormal. Kag ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan, mga vitamins and minerals plus lawas nyo. Kay kung kulang ang mga vitamins and minerals sa lawas nyo, ang anuman nga organs nyo, parte kalawas nyo, kung ura ti vitamins nga ginagamit, ga masakit tana, tindi ka pangsyon mayad, gablatian ka mo. Gani, gamit ka mo ron banwa, kang Evergreen Herbal Capsule. Mabakal sa mga butikaran na kung nilulutasyo, gataas ang resistensya nyo kag ga-resistensyado kamo. Kay Parinte daw San Antonio sa may Canada. Parinte, good morning gid, no? Miyadin nga hapon dyan guruk ninyo sa Canada, no? Ha? Kamusta dyan ang kamusta kita tanan-tanan? Baw. Kita gid halong gid kita tanan-tanan, ha? Halong kita gid amo dyan panugyan ni Parinte daw San Antonio, tanan kita halong gid, no? Kapinpay pandemya at lad, ha? Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pagpangalagad, no? Galinto-linto ulo ni Secretary Doki ron. Ha? Kung ni Gordon bista kabi sa psychiatrist daw rak man kamo dyan sa Department of Health. Mga kabyanan, raka kang mga sa prakadlaw basi maghikog lang si Doki dyan. Hay raka tana ipatag siguro ura na pamagader ebidensya na raka renti mga dapat ipamangkot uman mga senador. Si Gordon noy hindi mo na basta-basta malutsan noy. No, amurag na dayaw ko takan di Secretary Gordon. No? Taman banwa ka maid-id, documented kung ang imo stamina kay Gordon hina lang hasta nga mahibi kalamang tubangnan na. Miad gani kajay virtual sarang pakaw ka kuyamot dyan sa mga na pungkuan mo kundi in mo ka na pahamtang
Galing ti, nagkuyamod to si Lutasyo, si Doke, lipatan na mag-off kang ana mikrofon ko di batian ni Cordon, ti sa reklamo. Ha? Miyan group ni mo mapabista sa psychiatrist base kung naglinto-linto no ulo mo. Na, amora mga pinanggata pramati. Una-una, kung hindi diya ma-substantiate ni Doke, ang transaksyon nanda nga kuon nanda accounted tanan kwarta hasta sa sinsilyo may mapakita sa nga dokumento wala sa dati kong kurakot wala sa dati ginbulsa ti i-prove da no? Hindi man lagi ni mo mapapati mga nag-iimbestiga na senador ya nga as simple as that mapati nga wala bagan tamon takawan di ba nagambal si Doke kag si Presidente Duterte ura man nagambal nga ginbulsa gin ang kwartahan nyo o kung ginbulsa ang kwarta ganito yung transaksyon ano gustong balon may dyan nga mga overprice pagkita mo palang overprice transaksyon mo makabianan ano pinsaran mo there's may someone nga nag-gain na miyan lang kung sinsilyo lang kag magamay nga discrepancy galing eh ma-discrepancy ti mo nga bilyon ang involved no? Di ba yung discrepancy gamay di nga bilyon ang involved parehas mga kabianan kang PPS may budget intended ang government mga kabianan nga mag-purchase kang PPS gamitan sa mga private ka government hospital kung pira man da manuak bilyon ang bilina ano kakatabo kung may pasyente ka may COVID ipacharge sa imo pasyente ipacharge sa pasyente ang PPS nga gingamit sa hospital ano kinalain na kara nga ang PPS nga nabaydan kag ginbakal ka gobyerno binaligya nyo ura tiliwan dyan karan ti kung pirang amount intended to kato ti amo man ragin kwarta nyo hay bayad rin kang gobyerno ginbaligya nyo gina-charge nyo pa sa mga pasyente ti tag 2.5 brad kuno ang bilina kita nyo ginlang kamaan mga tao karaura pras ka face mask face shield ang face shield nga hambal kang DOH ngang bili kagin bakal da tag 120 ang bili naglit na 40 pesos lang face shield ang face mask pa mga kabiyanan sige tema pisar ta partner reply si Kap di Buko ang tawan na kamo kaplo kay edad ni Conrado Mayo October 19, 1942 tana para at least masuma-suma nyo dyan ay daw rak pakati gamay pang nakalante October 19, 1942 ti manaan na gidya sige pa do masuma-suma pa sa partner man ti sige ura giti kalanta kay Kap di Buko ura ka reply ka naman si Kap Conrado na hindi kami kasigurado isiguraduhan nyo lamang yung kay Conrado Mayo nga October 19, 1942 ti sige ura guro permi si Tay Conrad giwat birthday nay dengan ni partner ka banwa kang kulasi nga October partner dengan ka banwa kang kulasi partner nga October gali ate sige October tanan ang birthday ni Conrado Mayo bakat November 20 ate sige sa dyan October mahanda rin tanah partner manda na partner ti may ano rin partner mas gagawin ka partner Tay Conrad basket galing manikawaw ate sige sige text mo ron ano textan ng numero partner ang tiksan nyo nga numero 0935 1932926 0935
1932926. Mura tiksan yung number. Bo na, nami ang uni ka cellphone mo daw ka Rosario ba? Ate, sige. Text ka mo ron. 20, madaag ka Miracle Owela. Mga kabiyanan. Sige, text ka mo ron. May May nagdagan dyan si Salvacion Macario Bagakay. Bagakay. Nasuma na rin niya, guro. Ate, sige. Macario Bagakay. Sakto yung sabat na. Nasuma na rin niya. Sige. May dyan pagin. Ang kay Kap di Buko, hindi niya pa ka-reply kung pira ng, edad. Sakto kay guro. Ate, sige. Sino pag... may dyan pagin? Sala pa. Kaya bayon niya sala ya, kaya ang yung sala man niya. Base, una, ha? At hindi pwede taga-Barbasa, kaya dyan makasabat. Hindi pwede. Hindi pwede tayo berbasa. O good for, ano lang yan ay, exclusive lang yan ay. Bayan lang, may isang kadram, di mo karon. Tumahan nyo rin yan, October 20, October 20, 1942. Ha? Mura nang dyan mo makita ng edad ka ran. Sumahan nyo, hindi mo sumag yan. Kasi kung magsumakar mo Ora, kan, ora mo grade 1. Agad na, wag ka Barbasa, partner. Hindi pwede kung kantagin trang. Damanaan yung inidad, di te kontrat. Agad higit sumasuman mo, partner. nasuma na rin. Address nyo pa ibutang. Ang urat address ni magdaag ka. Para kung dito kid. Ang urati address, hindi pwede magdaog. Kaga urati apelido. Kailangan kumplito kid. Sakto gini. Kumplito gini dapat mga kabiyanan. Kung magpatughong ka mo dyan sa Kulasi, Castillo, no? Sa barangay San Antonio, sa balay ni Kap Dampo. Nami, dyan nga nagasolina, nagalimpyo, no? Brato pa. Gasolina din daw, 62 lang mo. Brato git. Diyan takkan ka patugong ron. No. Pira. Mark Mata kang hospital site. Dag Mangkaw. Si Mark Mata. Mark Mata. Baga sinako rin ba? Kaya nuni na ba? Sige. Gain ho rin. Ha? Yang ibang edad na yun dyan, surusubra, gamay. Ibin-bini nyo. Kumahan nyo ba? Samahan nyo. Ay, suma nyo. Ha? Gamay lang yun ng sobra. Dito lang kamo, dyan lang mo text sa number tanan ni partner Bubet. Hindi ko mo saka number lang, hindi nyo madagag di ka ko saka number mo mag-text. Sino pa nagdag? Oo, rapit-lampit na mga gamo, ha? Nasuro-sobra ng gamay. Sumahan ko yung sakto, ay. Ano dito? October 20, 1942. Ura pa man birthday nagdya, di ba? Wala man. Kinanglan sa ura pa mag-birthday, nag-birthday na narin, di amuro na ng sabat nyo dyan, ha? Ay, October mo. October pa to, Gamay, ura pa katakpal. Ura di. Di pati mo mag-isip sa tuig, ura pa bulan na. Ano? Boy, nilang sa tuig. Orlando, Kilyo. Ura makaw ti address. Hindi mabato rin address, Darot address, no? Sige. Net pa kaya no dyan. Nami magligay, ura ka, ano ko ay. Ano? Sige. Ura ko ti, gasurubra.
Eh, batian nyo man ang bali ruming to sa nagsapato, buinin nyo sa tuwig na. Ay, buinin nyo lang sa tuway, kay. Ura pa ba'y mag-Oktubre? Ang si Basti, pasensya lang nga mo, hindi ko magdagay, good puro taga-klase lang yan. Kay shout out lang kay Sharon Alfonso, yung galing yung si Basti. Nagsungon. Pasensya lang, para rin sa taga-klase. Nagsungon, taga-Barbasa, partner. Ba't yan lamang namon radyo, ni taman man pwedeng daag na. Abo, buinin nyo sa ano, Buinisan ka? Tuwing. tuwig. Ha? Ora pa birthday na ka dyan. Although nga, Basti. 2021, tartlad. Pero sa October, ba't na birthday na? Ora pa, although bulan na lang man ang takpalan na. Pero di pati mo mag-isip ka sa tuwig. Buini nyo. Na. Nagkamay lang kunaw. Yawan ka sumama eh. Hindi mo maansuma. Ano? Hindi ganyan yung sabat, binan nyo sa tuwig. Ay, hindi mapati yapon. Hindi yapon na mapati. Hindi yapon na mapati. Te? Ay, binan nyo sa tuwig, yung sabat. Ah, Sobra 50 rin na nag-text pabasa ko naman number mo. 09. Nagyaran, nagbalas din si, si Kapukpuk TPD niya, madaag na ka mo. Ay, nagbalas din tana niya sa, ni Kapukpuk, may sansa pa ka mo Magadag. magdaag. Unik mo lata ka natin Conrad, lata nyo na ni Kapokpok. Dag May mo. sansa ka mo dag man, ay Ah. pa, ha? Pira edad ni Tay Conrad kag ni Kapokpok di Boko kang poblasyon. Madaag mo ka 20 ka miracle, 20 lang madaag. May hindi mo daag, pero ako makita na kinang ni Kapukpuk mong Sige lang. 20 mo madaag ka. Jenny Rames, Intrusor. Jenny Rames. Kay Kapukpuk sabat na. Ano number ko ni mo partner? 0935-1932-926. 0935-1932-926. Mura number. Sige ran. Ay, October 19, tagali na nga, birthday papaya, pagka 20. Next sunod, takal sa November 20. Galing nga mo magyapon ng October 19, 1942, ng birthday ni SB Mayo. Ang tuig man Ito tanatan lang ang importante, ha? importante sa lain ta na date ra ma-full magyapon sa October. Jennifer Santiago ra, sala man ka, oh. Sala man kay Jennifer Santiago, ya. Mati ka mo kay, Tayo mag-birthday ganit, tayo gadan mo may bubit, lipat make date na gid. July magsipok kang, lamputang. Ha? July magsipok kang lamputang kay SB Mayo, kin sabat na yan. Pero edad ni SB Mayo kag ni Kapukpok, either diin nga karang sakto. Parang may clue ka mo. Sige nga, gawak mo. Pilar na gawak na? Apat lang. Apat lang? Ay kay ko kapukpok yan, namin ito na yung paminsaran niya, hindi ka magtaon ng birthday ng kapukpok. Galbis na bagakay sa laman niya. Ha? Maripi ka do, Chinto Norte. Daag ra? Lagya. Daag. Sige. May pinsin mo rin, ha. Nami man may promo-promo, pwede ka na sa pado ata programa yan. Sige. Alfredo Espanyola, poblasyon. Alfredo. Kay SB Mayo, kaya na kay administrator, kaya nang sabat. Pero kung hindi, tapakambalan ko ang date, kaya hindi. Yawan na tayo. Yawan na. Siguro kinanglan ni tay Conrad nga magpa-birthday, permi Cruz Publico ay. Mga sangkabaryo, bla bla kakaan. Jan, Maiko, Lana, Bitatensor. Kay ayaw man yung sabat na. Jan, Maiko, Lana. Tingin ang balmoron mo ang date rin, te.
Kay kapokpok ura. Lawagan naman ba ng ano ni Kapukpok Lawagan lang man ah. Ng ano ni Kapukpok. Ang birthday. Ha? Ng Ah. birthday ni Kapukpok. Lawagan lang parang Prias. Ah. May 17 ang kay Kapukpok 1964 ng birthday. Sumahan nyo dyan para masabat nyo. Ng birthday ni Kapukpok May 17, 1964 ba? Lampuas leksyon ba kung magladsari kang dengan niya paslamat na kang birthday na. Kay Lorenzo ya, salaya sa kamansiyan. Hi Lorenzo. Salaya. Oh. Bawa. May nagasabat niya yun sa lahat, di kasing tusol. Parehas kita apelido ya. Sino no? Jili di Malaluan, maayo di Malaluan, makumplito ba naman? Ah. Jili di Malaluan. Ah. Taga Sentro. Siguro yun papaya sa may Sidusurya. Ah. Laban-laban gini. Nin. Nablisan na kuya. Di Malaluan naka ano. Ah. Alicia Clarito, Lipata. May promo yung partner makabuin-buin sa tinuras partner, hindi naka-wawaw sa radyo mo yan partner Oh, si Sarah yung bangko na nadaag ko tana. Nag-text na ko, boss kay Bubit, ura parang basa ko eh. Parang basay ka, ano? Ano ba Eileen Grace Montilla. Nga dapunan mo. Kinuna, di mo mabayad na yun sa may ano, sinsya lang. Ano mo, ang unang pasunod mo. Mura ba, ano lagi, na, ano dito, kaya madapunan, pag ikaw kang gabot. Duro ba dyan, Ophelia Banjula kang naba. Kay SB Maayo, yagin ano na. Naba. Ophelia Banjula sa naba. Bakan sawa at itotong ran. Bay lang. Basi sabaw itong bayaw. Abo, Brasil man. Ano? 6 months. Sa Brazil ka, text ran? Ha? Tilingin, ulo mo dyan ran. Ha? Minermal. Kang ano, dagman, kang... Sa sunod Kaitaan. sa sunod nga Sabado ma-promote mi mataok mi simbilog ni Trikpana. Ha? Yan sa pag-yun, mas dalom para ano niya. Ano? Diin mo pag yan? Mas dalom siya yung nag-unay kinang... Sa una. Pira pa kulang aw? Pito pa. Ah. Mark Lawrence. Balisno mo. Sinto Norte? Ito Norte. Masih bata ra ni Kwan. Hindi na mukha nakakawa yan. Raka ka text ba no? Oh. Pero, Brasil yan ha. So Brasin? Ate. Kawan mo balik-balik yan. Ha? Pasensya lang ang iba nga, maski nakauna ka mong ka-text, ay ginadurong ka-text, hindi mabasa, ay ang... Ang galingin, ulo, bubit niya, narambal na lamang na. Madang ni, duro sa lapa be. Ay, na. Nilda, ba, may nagawa pagid nga, tagaw na kanyang ba? Nilda nga? Jerry Nilda. Ang sabat na kaya na ni Sri Mayo. Nilda nga. Malacanang. Nilda, no plido na to? Jerry Nilda ya. May muro-muro pilido na Nilda. Jerry ray eh? Jerry na na. Jerry.
Naglusot man tingnan ng kanyang ba? Siyempre, dyan si President Duterte, uli mo. Albert Tabier, Sintosor. Kay Kapukpok sabat na. Mapamatandaan niya kay Kapukpok eh. Ikapiraran na, partner. Ika-kinsip lang. May 5 pa. Ay, 5 pa. Hindi rin mabasa ang una to nadapna ng tinyo. Sinsya lang. Doon si Taya, sa laing mong sabat niya. Yamagin. Na, sige, text ka mo ron. At kay Yayad. Ay, kung na may diba? Sige ron. Uraran. Ora pa may pa, lima pa. Japa. Yan, pwede niya. Boy Montiro, kang San Juan. Boy Montero, ka San Juan. Boy Montero, ka San Juan, dag. Dag. Mas nataagin, suman ang dalaki, kurong kaya yan mong, kay papaya mong mananda yan. Naging agaw yan. Daniel Piao, kang Malacanang. Daniel Tiaw? Daniel. Daniel. Ano plido na? Piao man niya. Tiaw? Kang Malacanang. Malacanang. May 3 pa. Ang kawan na sansaya biyang ring siya. Oras alas 7:53. May 3 pabilin. 3 pabilin. Subit del Pino, Batunan. May naglusot man nga taga Batunan ba? Ano signal sa may Batunan niya, partner? Abo, nag-text ganit taga Barbasa. Matik na may nagdaag sa Batunan, di ba? Nasuma na naman yan mong. SB Mayo sabat na. Ang darwang kay ni Pira pa? Kumplito ya ba? Kumplito ya kay Judith Samson niya, Pitantensor. Sara lamang bilin. Judith Samson. Kumplito na kay Kapukpok ya kay Samson. Samson Pitantensor. Okay. Sino kayo na nag-text ko mo dyan, partner? Ha? Sino kayo na po na ito nag-text nga, no? Dahil lang, tarakan ko niya. Ay, hindi ko makita. Daya, si Sarah Imbang. Ay, butang na yun eh, naka-dyan tatanan ano? Andres na kran? Kay Dibuko, kunana, partner. Edad ni Kap Dibuko. Taga diin ko sa araw. Ay, viewers niya ng BA, pagbigyan niya na nanuan niya. Pagbigyan mo nala, partner. Pagbigyan ta. Kumplito rin nagdaag. Nagdaag sa Raimbang ha. Nawagan naman niyang nagdraga. Sige. Ang edad ni Conrado Mayo, 78. Ang iba to 79. Di kapira ka mo ang balan, nga may nusan yung kawan niya. Ni partner Romeng, kay Kapukpok di Boko, 57. 57 si Kap di Boko ba lang. Ang nagdaag kay Salvacion Macario Bagakay, Mark Matas, Hospital Site, Jean Amis, Sintusor, July Magsipok, Lamputeng, Maripi Cadot, Sinto Norte, Alfredo Espanyula, Poblacion, Jean May Culana, Habitat Tensor, Gili Di Malaluan, Sintusor, Alicia Clarito, Lipata, Ilingris Montilla, Caritaan, Opilia Banjula, Naba, Mark Lawrence Snow, Sinto Norte, Jerry Nilda, Malacanang, Albert Abdier, Sintusor, Boy Montero, San Juan, Jeniel Piao, Malacanang, Sobit Del Pino, Batunan, Judith Samson, Bitatensor, Sara Imbang. Batin ko, matiyan nyo kung sinong daag para magbuhal na to, hindi mo Salvacion Macario, Bagakay, Mark Mata, Hospital Site,
Jane Herames, Situsor, July Magsipok, Lamputeng, Maripi Cadot, Sinto Norte, Alfredo Espanyula, Poblasyon, Jan May Kulanga, Bitatensor, Jenny Di Malaluan, Situsor, Alicia Clarito Lipata, Pauline Grace Montilla, Caritaan, Ophelia Banjula Naba, Mark Lawrence Brisnomo, Sinto Norte, J. Rinelda Malacanang, Albert Javier, Sintusor, Boy Montero, San Juan, Daniel Piao, Malacanang, Subit Delpino, Batunan, Judith Samson, Bitatensor, Sara Imbang. Ah. Sige lang, batihan nyo rin ito. Ako itong nagdaga. Sige, sige, sige. Hmm. Mo ito, Banwa. Balik kami sa mga talakayan. Sige, sige. Mga kabiyanan, amo to nagdaraog. Luwas sa darwa ka Malacanang, iti may Malacanang dito, ginabulaan kanakan. Ang ibang bakante taga Malacanang, rigto kamo dyan yung rapitan sa balay ni partner Noe sa barangay Sentro Norte dyan blau sa tubangnan balay ni Tay Conrad nga maayo rigyan ng kabayanan mabuol ang miracle oil no nga daog ninyo apitan nyo lang dyan mga kabayanan mabalik kami ni partner Bobet kay kapaga amon tubog ha after kang pila ka commercial standby. Gusto mo bala ang madasig magbahal kag magpugat ang alaga mga baboy? Strong Vita. Hinat bala ang gatas kang imo na yun? Mag-Strong Vita. Ihalo ang pulo kag rama nga Strong Vita sa nanalima ka kilo nga feeds. Sa tatlo ng kabulan, bugat rin ang baboy mo. 90 hasta 120 ka kilos, pwede rin ma-dispose. Bahal ang savings. Bahal ang ginansya sa Strong Vita. Strong Vita para sa ekonomiya. Strong Vita. Naming niya, buhay na kasabat. Bitid ba? Bitid! Tol, misis mo ba'y nagre-reklamo? Eto na ang mas pinabilis, mas tumatagal, at mas matinding Drive Max. Drive Max Adult Thermal Capsule. Mas malakas 24 oras. Drive Max Tol, mabibili na yan nationwide at sa lazada.com.ph. Ang mangin iloy isa sa mga malipayo na tinion sa mga nanay. Amo malini ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importanteng role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner isa nga makabuli kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglanon ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit yung mga butang kag kung nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops. Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, paginom kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby partner. Ihatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops. Ara lang sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang business development officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Joint pain. Mahimo nga ang ginhilingan, amo ang injury nga nag-aapekto sa imong ligaments na amo ang nag-aangot ng tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, mag-aantos ka sa ginatawag na torn ligament. Makabatyag ka sang daw ginapiska, daw ginipit na sobra kasakit ang nagadulot sang palanghubag, palamula sang panik, kag tuman kasakit kung ihulang. Hindi na pagpaantusa ang naganinit nga kasakit, ang palanghubag kag pag-antos sa paghulang. Haplasin na sang Nans Liniment Oilants.
Nans Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sa joints, dala na ang palanghubag kag palamulas ang panik hasta magbalik na sa normal ang imo panghulag. Nans Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanupsok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nans Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag na daw masuka, dinadaga, pananakit sa tiyan, trangkaso, sakit sa ulo, palangatol sa lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sa sulok-sulok. Nans Liniment Oil, mabakan sa mga butika. Ayan ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag bitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply di dya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa mga poultry supplies di dya sa probinsya kang Antique. Oras sa tagapapalagad, alas 2. Alas 2. Alas... alas... alas 8:03. Ay, sus, mariyatan. Muya kung gatam dar mo. Mga biyanan. Sinuk dara dyan ka pandisalaw. Dari mo yan. Makin pandisala kung may... Hindi kami dyan. Hindi mikwa mong sinulan dyan may bubutan eh. Ay, dyan pa man kami, may ito nga, oras pag may partibobit. Nasiga nyo lang. Laglag, lagyaman, pero kuti, kututulon nyo, okay man. Sinugit tamon nga hindi man. Kira man tayo para malawak man yung manamit nga pandisala. Oo. Pero, ang pagkaon niya sa papadon sa salon niya, partner, namit pagkaon niya eh. Sa papadons, kagi, order to nga ano ganito, pansit to, pansit. May mga toppings nga, ano nito toppings na sa nakakaon ba? I-chat ba ako? May rito nga pasayan. May ano rin toppings na to. Basta manamit mo. Ha? Wapo no, kung may mga bisita, kamo daraan nyo dyan sa Papadons. No? Mga pinangga, inapragyaan at tagparmati, no? Inapragyaan dyan ni Wakoy Xavier. Kay maman sa tagpapalagan si former SB and now Municipal Administrator Condrado Maayo, basta serbisyo publiko. Orag luban gid. Condrado Maayo. Kay maman sa tagpapalagan ang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro, ura agad takon partner di picture ka nakita nga imaw mo kasawahan mo nga gapi picture sa Grand Bakiro. Wow. Ano pa ba yung partner? Pandemic pa partner, hindi na pakalagaw-lagaw partner. Ay, bakit vaccinated pa ta partner? Yan na yung partner ay vaccinated timuran. Miracle, vaccinated ka Miracle Oil. Vaccinated ta ka Miracle Oil. Lord no, ga inam ko ga kumanaan ko lang na daw mo pismo. Wow. Inan ko na yung partner, dura man na yun. Hindi, takil mga tao kumpiyansa, partner. But light na raw, tao-tao, mo kumpiyansa, kung mo trangkaso, yan, patya na yun. Trangkaso, patya na yun. Kinanglan kita partner, kaning mo partner nga hindi ka madagtan partner, bangit sa Miracle Oil. Si karon din sino mapati, kaning mo partner, karon sa Miracle ta partner. Kung gani. ka partner, mapati nga. Ano naman, partner? Dito sa Busrigo, ang technician to bla, hindi is na magpabaksin.
Pakita ko black ni mo min kung paano ko nainom miracle oil mo. Ko ka technician to. Ito yung technician sa Busidyo to daw bugado. Sen ba vaksin kaway? Kamu jaw. Ay sos. Kapati timokra. Ayaw, may nagwa pagid bala. Ala. Magpapagid. Itong 2 tao jay ko di mo vaksinaw. Tanya terkabla miracle oil mo dyan. Kita mo sa San Jose, ura ako tinginabutang dyan nga diin nga outlet. Idyan na sa Busridyo. Tiga agi, kanatanan nga sales. Ikaw kung magpabaksin ko na paano taton mag-promote kira nga makayad bulong mo kron. So, may punto nga partner. Ay, ito nami, ito technician nga to. Tanda to tanan sa Busridyo, baksin. Ambay kung ano nalat na. Ha, tika na matarang mo kung tao ramon kung nanday. Hindi mo man na mapanudluan ka na may anda man mga utok. Pero ka suggest tam lang kung ko. Vaksin mo ron. Ay, nakadlaw ko lamang. Sige ha. Ngayon mo sa pagpangalagad, nakabiyanan si SB July di makotak. Si SB July, bisan ano sugo, umot na kay SB July. Diyan pati na yung partner. Halas lihugon, no? Si SB July. Na, di July git na perdi na kaya. Birthday na. Ha? July, birthday na nag-celebrar gid. Ayan eh. Nanawag ganik nakdan to ganito lang alang takas no siko mo. Tapos si Mami Pilar Alosilha. Si Mami Pilar taga Batunan riya. Amo diyang isbi nga gamama. Tandaan gid may trademark May partner. trademark tanan. Iba ta na bay 50. Iba ta na natural kapag pagwapo gid no. Si Te Conrad dyan, magto-seminar dyan, pero te, gwapo dyan. Suguan mo, mamama, init na yan. Mami Pilar, walaan mo marama anak dyan, gapon na ganyan. Mas partner ng maramaan partner, guwadin na kita. Guwadan na tanan. Nara mo, mahal tara, bilik, buyo. Apog kag bunga. Kato ba isang nila? So di PCL Eleksyon Nasional, may ito tamon mo sa Saboy Hotel. Gatubang sa Naiya Airport. Yung mga minisbi July kag taga-klase SB. Hamon ingad ganito ni Nestor na palingga. Ang Vice Mayor kadiin nga Banwa to sa Albaya kalikas councilor kalikas City. Tatlo mi igo manat na nga. Yep pulit na sabu. Sus ko. May mga puwel sa may unat na uli mo. Umana ko lang ara na to dakop ko gid. Kukunin surveillance tator. Kagdana nas baybayan dakop tator. Ay makan di mo nga. Ura ka turog BI kung ano lang nimo na do balisa. To nilagi ba mo tra normal. Ha? Ano lang nimo na may magto CR may mano do pirmi lagi si araw. Igo pagkaga pistahan mo basurahan nga CR. May mga aluminum fuel na. City councilor Legazpi City. Makan di mo. City pa. Legazpi bakal man. Lugar ni Rubido. Mga kabiyanan, ang si Mami Pilar dito mo, bahaw naman na toy. Na nawigit na maramaan ko. Miyada ko sa tiki dyan, pwede tamambal kasi nung kikita may reward. Manila dyan. Igo agto kami to sa convention center kids may Pasay to. May sambilog may isbi nga taga Mindanao partner ka mama man. Tigto tangan na ngayo eh. Maproskit na ka to partner. Kaya hindi man to magindi kuro kung iwan na to ka mama isbi no. Na? Si isbi Pilar na regardless kung mama mat na niya tandas na maging ordinansa, no? Kaya di magkakababay na sa ngunyan bayan. Na hamuman gimos pumulagad ta si SB Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala mabinugnohon, mabinuligan kag gusto na gid may kasulayan tanan nga pangginawi targa sa Banwa It Kolasi. Kag amo man ang GMAT auto repair shop magpakidaan kamo sa rakyan yung may guba. Sa GMAT to diyan sa may Sentro Norte sa Pia Karsada lang unahan balay ni Tay Conrad. Na si Mat Ongon amo gid ang inyo nga agtunan. Mga kabiyanan, ang Dodoy Lee Bakery, Dodoy Lee Pizza, Dodoy Lee Restaurant, mga kabiyanan, regyan sa Banwa kang si Basti, no?
Gabligyan man talaga construction materials dyan, unahan public market. Ginapragyan ni Christopher Barona, bata ni former mayor, Bantog Barona, mga kabyanan. Partner, istoryahan na sa atin nga pagpangalagad, mga kabyanan, ang diyang anomalya sa Department of Health. Si Lloyd Lawrence, ano palido? Law. Ang nag-resign nito? Ang undersecretary. Nag-resign nito, bro. 2 months siguro. Siguro na panimuan na. Nga tukiban niya kag mabuyag-yag, nag-resign. Ga-apply mo to for ombudsman, partner? Para sa ano? Ha? Amo to balita na ano po partner? Ko tentative partner gid. Ga-apply for ombudsman? Abogado to, ha? Maanda ka to partner. Abogado ko rin. Di, amo gid partner. Now, kung na-apply ombudsman, tapos ikaw takawan, norbay. Nag-resign. Ay, tanagli ito tanang mandatos na purchase ka mga anomalya. Tiga rin daw hindi diyak plagyo. Bisa nag-resign tana sa gapon tanan diya ka Senate Blue Ribbon Committee. Kasi napatawag ng man to partner tana partner kang Senate partner. Siguro sa 25 diyan nami pagid terekan kag pamatian ng hearing ay. Rake pagid diya ang mga inconsistency tabo. Doda ko gapramulay balhas sabat taga DOH kanya. Partner amo gidi partner kapin pa kun siguro doon mag-isa partner. Tapos kita urangos na partner. Magkombinar si Gordon kag si Miriam ko na guro nga ko napatay. Ura gid. Amo diya mga di kalibre kag mga tamaan ka anami nga mga senador mga biyanan mag-imbestigar. Si Gordon kag si Miriam to. Ang iba man may iba man senador nga okay man na talagang matalino pero dagkans na Gordon kag ni Miriam mga kabyanan. Kaya iba dyan abogado man si Drilon abogado man niya. Sino pa iba abogado yan? Galing kon kisa dagkans na ni Gordon si Gordon nag-isa ura ka politika mo. Iba ta na nga mas senador klaro-klaro banwa nga bias kit. Sa partner may ginalipdan partner lang nga mga sitwasyon partner. Puro ka dyan, vindicated si Manny Pacquiao ba? Bagat sa Namaliya, kagrenuwa, banwa, sa Department of Health, partner mo bit, si Manny Pacquiao, kukunti, sakto, ginambal ko daw, nako Namaliya. Wala pa galing nagpagwato partner ka ng ebidensya, partner, manatra magbalik tapos boxing partner. Bisan hindi rin mag-ngita ebidensya si Manny Pacquiao, ay budlag yung mangita ebidensya, ang kakapot na DOH mo. DOH. Mapagwate mo ebidensya hindi mo doktora na. Pero isang doktoran na dokumento ayawan na kapmangkot kag bulan tanang dyan ni Gordon ang mga dokumento nga kinanglanan na agad manan kung takabans na kundi na amora mga kabiyanan di ba lang halayan gid si Doki kanya di ko ikaw si Doki galitong dito ulo mo hindi mo resign. Ay kapit sa patalim na mga ni Doki partner ko lang tawon natin. Daw rati improvement man partner yang pagkapot na sa pira katuig partner bagay sa pandemya ngayon daw wala naman masolusyonan dugangan pa kang mga container nga wala pa tao ito partner ay bati utakan sa gapan pa kuno pundo pa kuno partner lang una na nga sa batoy partner ano wat pundo kuno ngitaad pa pundo ang urang ambal na hindi may nakapartiniser na wat nang ambal nga may nagpartiniser kuno nga gintagtag na rin kuno by province partner puti nagangal ng ibang probinsya nga wala matatagdag baton may ginbalik sa na billions of pesos pag ani mo nga ibalik nanda wala mahingagaw yang ginbasol ang DBM ay urihi kuno release kwarta ti kung DBM ura dali naman yung panter kung pasbi napagawa ang kwarta para sa frontliners ang sa special risk allowance nanda dali imla proseso dya i-download nanda sa region ang anak mga probinsya pag-abot sa probinsya sa region i-download ang mga region sa mga probinsya naman ang probinsya abo dasig lang dyan kapin pa yung kangarangar ba kibangaran di pati mo ka dasig lang plus gani kung Disyembre gani kung may extra bonus circular lang gani ginalat nanda banwa agad marilis
Idasig laran pi paano natabo nga mo eh. Ang duda, partner, nga ora nanda na ginburon das Department of Health. Ambay kung ano nga proseso Paano da? ginahalat da. Siguro abay diyan ka na sa halatan da nga ang mga nalista to hindi tayo mapatawan to kung unta nga amo la coverage no. Kagakatabok iban. Nagkakatabog na partner. Ti kung mag-amo ka dyan matabo kag may mga tao hindi ka matawan. Ti basi bla may fictitious nga ngaran nga. Manan mo man sa korupsyon. Sakto remedyo. Ang nalista mo to nga una, antes na budgetan nga mo dyan mga beneficiary. Hindi mo pagtawan, butangan mo lang yung nga kay submit tos babaw balik nga mo dyan nakabaton factually ura na implements dalam. Amo dyan. Diyan sa tiki kani nang listas ng ngaran no iba ora pagbaton. Dadura pa man kabaton ni partner ang bilbantiki ko partner. Kaya nagreklamo ba dyan sa Kulasi District Hospital kung batons na ikato nag sagi patchat ibak naken dyan kagatiks nga ura sundak baton ano pang nalatda. Under kali sa layin ni Pia Cayetano. No? Talan basta expose sa virus. Considering ang virus airborne, basta expose ka, pwede ka bike maratnan. So pati driver, ambulance, pati basurero, pati limpyo, janitor sa loob kwarto, exposed sa virus, habay ra sa makabaton. Oh. Basurero kit partner ko nang taon natin ng driver ambulance sa mga may mga risk sa MDRRM ore partner man saraman lang. Kag ang coverage kang diyang layi, mga kabiyanan, pati ang sa local government unit, in charge sa ang taga-sintro, makabaton ko niya. Sintro baton sigurado. Oh. Halin ra budget sa babaw. Na, ang problema kay may pira kuno ospital nga Santiki, ang urak baton. Ang rason kuno nanda orihi kuno sandak submit kangaran. Hindi sa mapagyan na guro partner ba? Di ura nyo ginulat nga ang tatlo ngaran, dahil ngaran na submit na, tawagan mo lang. Di. Tawagan mo lang mga office ng mga Hospital. Masubmit lang yung dali lang last na guro partner kung amurang nga mga proseso lang partner. Oo. Kabuhay ron to, rapat nyo submit. Na hindi ko magpati mga kabiyanan na. Te, ambay. Luwa. Ang problema ko yung partner, mo niya, ang mabaton gali dapat ng mga frontliners. Tag 5 mil. Tag 5 mil, ti ko mag-anam bulan, tayong taman. 30. Ti ang iba dyan, 5 mil na baton da sa pirak bulan, guwa na ka tag 1,000 bulan. May nagkaltas naman karan. Te, piran baton nyo, 30 mil. Hindi magdaba, dapat yung mabaton nyo. Ha? Ay, ti. Na magdugang pa. Ti, nagkarga naman kanyang urihi naman. Urihi ba? Ti, pira ginabaton nyo, ang punto bla partner nga. Kaluluoy niyang mataho. Sanda na salang sa as frontliner gani. Ti karon kung amo diyang magre-resign. Ano guwa ka Department of Health? Ano guwa sa pandemya? Namin nga pa, kini partner nga may mass resignation by partner. Galing iti daw na agapan man to partner, daw man tumadayon partner. Ang anak ang basta may mass resignation partner, na basahan ko partner. Oh, amo dyan gani nakatrigger kang ang investigasyon, kang sitwasyon. Bagan naman ang mga frontliners nga ginamanipulate, tas da ka mga tao may poder. Namo sa tagtaganay once nga nakaboto ng kwarta, lamsamra mo. Oh, sige. Ligwatan tanga. Listahanay. Ay, hindi. Gali, pwede. Tanatong una tong lista to. Oh. Di ko ngalot ka na, ay, ako to, akan ngaran to ang isara sa lista kang kaginsento, kaginpadarato para mabaditan. Tapos kang jar kwarta. Ambalan yung hindi takan cover. Na. Gali, may mga plano ta na iba dyan, banwa. Last din nga partner ang corruption daw taman ka basta nga submitanay ng ngaran niya partner diyan dasig ng corruption partner ko lang taon natin partner. Kung nakatabo just dalam, kundi pasubmitan ni Makon Department of Health. Hoy, nag-isar ko dyan, submit yung ngaran nyo. Oh, karon IT may numliya katabo sa dalam.
lain nga ngaran yung submit na to, i-validate kami karon ka Senado. Kundi iguaan ng Department of Health, mga kabiyanan. Amora sa sunod, di na ako mapag-agi sa mga politiko. Ay, politiko kung kaisa banwan. Hindi mo kawan ko no, may politika involved. May partisan system yung partner kung sa politiko magi partner. Pras biya, babaw makon, hindi may pagtao anak, banwa mo dyan. Ha? Hindi may pagtao niya. Delete na lang na yan, para maugat ng mga tao to Oo. Mga politika git partner nga, involved partner, miskin ano natin partner. Tinugangan pa ka mga chipman ko kaisaman ka ura kumaan kung pirak nanda dyan ka na, pirak ka porsyento yung kananda kaya bagkan pati trisado sa kwarta. Ay kung trisado man. Ha? Mga kabiyanan. Raka biyang sandato makabaton, ginimo dalang sandato nga pulo lang, imbis 30. Ang paras 20 niya, para atin, siguro ito lang sa atin niya. Dito nyo. Nasamitan naman may partner ka ngaran partner daw, tamaan hilas ng gitman partner nanda ko ni bulan nanda ng ibang ngaran partner. Nagabot rin kwarta mo. Diyan ang kwarta Kag may ngaran ito partner sa bits babaw nga mo ito ang very bisis, andat na releasean kakamor bawang kwarta. Bagat sa ngaran mo, nag-submit. Karoon nagabot kwarta, naglayan listahan. Nabuinan ng... Nabuinan pa. Nabuinan kita partner, laban-laban kung 30 kisabit. At taas na 15 na din partner ang makabaton. Basi pulo pa. Pinili lang ito ang makabaton. Pinili pa. Mura iba may kareklamo. Sa larak di UX man, ura na monitor. Dapat to brother yan. May tahos na down to... Hanggang hindi UX yung mismo partner reklamo partner no sa mga politiko partner nga ang dataw nga nabuhin na amoy yaman gisubmit. Amo lang yan nakabato na mga tao. Amo sarang punto partner. Galing astas dalang partner may takaway man Kundi igo tanang nga imbestigaran ka Senado sa babaw. Luwis tuki partner. Oy. Sala nyo ura nyo ni stricto ang inyo linyada nga administrasyon yan. Makakuha man dalam nakaunit nyo kami pa. Aram niyo mo pilit nga. Ay totoo na makuha na ibang ana ni Guto rako gani. Igwa naging kapital na pandemya rako kwarta ba bay. Habida hindi maudit man yan. Amo na naging expected partner nga pandemya nga daw pabayaan ng partner open lang paggastos ng partner. Urang maan nga ang kuha amo dya uyo na bantayan. Independent body lagi nang kuha. Pat may mo ginyo dyan sa kuha ka. Independent body. Pero kabay pa ang kuha mga independent body man isa man ang kuha man mo. Kisa ga sabay makita sa sanda makita sa huyog. Tutuan naman ka partner kung paano ang proseso nga ang illegal nga maging legal partner. Submit diri lara ka mo karay. Limidyosan tanan yan. Dak sagad magisa inaimuhan kiba mini mong kuha. Okay lang ako ni magkuha ng kuha. Lingin ulo doke niya. Ay sus, mas suicide lang niya guro mga kabiyanan ng mga mukha. Kasi hindi mo ni Secretary Reyes oras alas 8:24 kumaptughong kumo sa gasolinahan dyan Diyan sa San Antonio, nami gasolina na dyan. Brato, kulit ang 62 gasolina na dyan. Mga kabiyanan. Sa balay, yun ni Kap Dampuaw. Na, may gasolinahan dyan nga, nga kinatughungan. Kung mag-agi mo motorsikal, rigyan mo tughongin. Kato, nakatughong ko. Pira gasolina nyo. 62. Ati dyan lamang ko magtughong, brato, gulikin man. Kagaimaw ang Wisam Electronics kidaan tanan nga mga appliances nyo sa Sentro Sur mga pinalangga nga matag paramati na diyan kamo agtogid. Dasig time ta partner bukit ba? Durang man ilaman no. Ora laman Daw bitin pa ta partner, bitin pa guro ang paramati kaya partner. Yung talakay natin partner bitin. Dali lang partner. Ang
may pwede sa gobyerno, partner nga may barteranay sa sang ka implementasyon ka project. Kaya ang kuunan da, rigyan sa barangay, dyan sa may dike blara, sa may kita mo sa nalusbot, ayun to. O di, gagir tubig sa dike, ayun. Ti ko na may ritsa-niling, kuno dyan nagatabo. Ti ang ritsa-niling project na ran, anak gobyerno, bayra, pwede re-implement by contract or by administration. Okay? By contract or by administration. So, kung ritsa-niling project, dapat may contract na, may notice to proceed, may kontrata, nga may ginpabid ang gobyerno. Diba? So, implement na ka-kontraktor. Tapos may kung ritsa-niling, hedheden mo rang baras, pagto sa halin sa piyak, itambak mo to sa piyak. Pero hindi mo pagkakuton. Ay karon kung may project nga gin-award ni mo, baydan ka gobyerno, tapos bulan mo pa baras, tingin ni dublikabi mo. Diba? Hindi mo magbuhal. Now, ura tiliwan na sa kwari. Now, pwede man ang by administration. Wangad nga hindi magpabid ang gobyerno, sanda lang magasto, bakalas na krudo, mga kabyanan, kag sanda may implement, kapin pa ko ng gobyerno, may anak gulingan ng equipment. Now, pero hindi pwede matabo sa gobyerno, kasi pribado, lat darga tabok ng transaksyon mo, para sabi, may kakahuyan ka. Kundi kung may kakahuyan ka, patukto mo, sulhan mo. Mapagawa ka kakwarta sa bulsa mo, sulhan mo. Iti patukto mo. Iti masagap kag lang kanong kuring. Chef, kinanglan nyo kahoy. Di. Ito to ato, hindi ko magsuhol, inyo lang, uringan nyo. Kung magsugtanay ka mo kara, okay ran. Pero sa gobyerno, hindi pwede. Nga, ops, magkuhan gobyerno. Ora, meet budget, may magpabid. Ikaw lang to implement kit sa niling, bulalang to baras, di pwede taran. Illegal na ragi na sa gobyerno, bisan diin mo pintahan. Na, may nag-post kahapon, ora, matatagmaan ko sinuodya si Maricho nga Francisco, ay nakita malaman to tao nga daw, dyan doon gagir sa niling daw, sa may dike. Hindi magbuhal barasa, os dike ayon. Na kamo gasto katupay ba kag rental kag equipment. Siyo doon may kung interpretaran mo ang kahulugan kang anang sabat nga gin-hire sanda nga kung gabugol man glisdak group baras kabaylo kang anda services. Tis no sugo ninyo ay pribadong tao. Ay kung gobyerno sugo ninyo bawal yapon. Kag sinuoti mo dyan mapati nga ikaw sang kanegosyante, maghedhed ka baras ng gastuhan mo, kag gasolina mo, driver mo, iti, computer mo, pati rental ka equipment mo dyan. Agad lang tumanan mo, ngurat bay luwaw. Kaya mura growing na buwal na baras. Sakto ra partner, po walang taon natin partner, illegal kita na ra partner ang pag-partner sa private sector nga halin sa gobyerno partner, doon nagagawa na partner nga. Sige, diya ka bulang baras, patukudin kang moya partner daw, tama, lindra puro ka, klaro nga illegal partner. Ti ang balon nanda nga ti sa niling project, ti sino nag-undertake ka, privado nga firm. Okay. Privado nga firm, sinusugo ninyo, gobyerno. Kung gobyerno nagsugo ninyo, hindi pwede, bisan provincial government pa. Bagat tanak na mapabid gobyerno kang sa niling project. Baydang gobyerno kontraktor, pero hindi niya bulan baras. Pwede lang implement ka gobyerno by administration kung may equipment sanda. Pero, hire ka gobyerno, private institution or firm, may equipment, i-channel nyo to, ang baras to nga mahud-hud nyo, daraan nyo, ay makukunti mo ka nga, paborjak natin, hindi na cover ka kupon-kupon nyo mo. Di ba? Mura ka kuon ko, interview mo na kan. Ay ga reklamo, taho nga ti, may channeling project gobyerno dyan, sa tunga, gagi, dapat tubig, kung nagpabinit. Ay, sige, orar tat nahon sa tayo papalagad. Magbiyanan na kulang nahon naman pero sige lang halawin dito basta gani nga kopihan niya. Raka katrubo-tubo lang nga ideya sa atin nga na. Titamyawan ni partner ang imo nga mga tramyawan. Kung sino malyag mabakal ka barato nga simento,
Kabilya, lublak sa dyan, nagtulak ka mo dyan sa Jasmine Trading, nga ginapanagyan ni Gigi Lumugdang Rivera dyan sa tampad kang Siwol. Kagya nga programa, ginaimawan kami ni SK Federation, Jo Lumugdang Rivera, kag Vice President, Kapukpuk Ariel Dibuco, kag shout out lang yan sa mga kapamati ka naman, imawi pag kami sa sunod nga Sabado. Ngayon man ang Carl's Agribit Supply, mga kabiyanan, ang Carl's Agribit Supply na pamtang dyan sa atubang kang Antiko. Kung gusto niyo magbakal, bubod ka manok, mga feeds ka baboy, kag tapos mga kabiyanan, ang magpamatsoy dyan, ang tunis si Carl Noel Buaya, no? Na kagamuman, gaymaw, ang Mel's and Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Okay? Kag Gimartibals dito manok ang concrete products, mga lamisa ng asminto, bangkong asminto, dyan sa Tulayo. Ang tunis si Jeffrey Martinez Balbin. Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch. Diyan kamo bakal insurance kay nang Susan Tamba. Kag kung magpatakad kamo satellite ang Tony diyan ang Kulasi Hub. Diyan sa may atubang kang Palawan Ponce Highway kag sa Diboco Building, rigto mga kabiyanan sa may Sentro Norte, Pandan na amurag tunanyo rigto. Kag amuman ang Niels Construction Supply kon baras na kag batog ng lanyo, baras ang sanang gravel sa Barangay Biri Barbasa kay Neil Dakila. Kag si Dadang ang tunan nyo man dyan sa Pardaan kag series kung magpadlibar man kamuka, baras. Mga pinalang ay dali lang. Mga pinalangga nga tang pramati. Sige gyapon promo ta karuming Antonios Miracle Owela. Kadyaha. Sige pa man ang abel nyo, no? Sa mga outlet agtok mo. Tapos mga kabiyanan, after lang gid kang tagrigma, di ka mo na umpisa buol kang stock dyan sa asawa ni partner no mga kabiyanan, kaya pang impake ko pa, no? After lang gid lunch, siguro pwede mo ka buol ka stock, kay itsohon ko pa tuakan nga stock ko, sa kasaka, gid ko kaya iti ka promo pa ta, mga kabiyanan. O, sige, warta ti panahon sa atin. Sa Lipata, partner, sino gani ang partner, ang outlet sa Lipata, partner? Si Aisad Lupiri, kakontor, ti-stacker man to. Aisad Lupiri, gani dyan na kamo bakal to kay Aisad Lupiri, dyan ang stocks na bakal roaming. Ora, pato ti-stack lo, ubos rin ko na to, ang tunan ko para karon. Kay kagawad, partner, dito sa Sintosor, partner. Kay kagawad nga GP, ora man ta ti-stack, ang tunan ko man na karon. Butangan ko man, ati sige. Sino man lang mabakal dyan na kamo akto kay kagawad GP nila na kaya ura pa karon Brumoya dyan na na akon tap sigma sige ora giti pamahaw nagabot ba dili ta ni oras partner naglapot ba ora giti mahaw base sa sunod partner giti plano lang manawagan nita partner sige wer tat nahod tang pagbalanggan ako si Roming Antonio. Ako ya si partner niyo Bobit, imaway bagay kami sa sunod nga Sabado sa mga programa, talakayan kag kapiyan sa kun Sabado. Ako si Romeo Antonio, salamat kay inyo pagpamati mayadgid nga aga probinsya kang Antique. Pitid ba? Pitid! Tol, misis mo ba yung nagreklamo? Eto na ang mas pinabilis, mas tumatagal, Dami at ng, mas matinding Drive Max. Drive Max ang malakas. Drive Max, tol. Mabibili na yan nationwide at sa lazada.com.ph. Ang Brigada Product. Ang libertad to. Libertad.